What's up guys? Check. What is up guys? Adrian here. Welcome to another Motorista Adventures Motovlog. So ang topic natin ngayong araw is magre-review na naman tayo ng isa kong helmet. Okay, so kahapon nag-review tayo ng Arfa, diba? So ngayon, re-review natin ang LS2 Breaker. Yes, LS2 guys. So, ayan yung aking helmet na napaka-dumi. Hindi ko pa nalilinis, no? So, this is the LS2 Breaker. Nabili ko to nung like around this time, 2019. So, isang taon na tong helmet na to, guys. And it served me well. So, meron akong mga gusto sa LS2 Breaker. Meron din akong hindi masyadong nagustuhan. So, ngayon malalaman natin yan. So, tara, simulan natin ang ating review sa ating LS2 Breaker. Yan, Breaker. Okay, so, yes, LS2 Breaker. This is, yung LS2 Breaker natin is also ECE rated. So, it's safe helmet din. And then, yung color pala nito guys is matte black. So, in time, no, na kung bago pa talaga yung helmet, sobrang alaga and medyo tumagal, na nilalagay ko siya sa kasi sa ilalim ng motor. So, ayan, nagkakaano na siya. Yung parang mas scratches dito. Nakaganon yun dun sa U-box. Really, nigga? Yes. So, kumusta ba yung ating LS2 Breaker? Now, the LS2 Breaker, guys, is a very nice and very sporty looking helmet. Kaya isa to sa mga rason kung bakit ito yung pinili ko. Yung binili ko yung NMAX ko mga kamotorista, hindi ko in-expect na ito yung kukunin kong helmet. Kasi wala pa talaga akong helmet, no? So, nung first time ko bumili ng motor, never akong nag-isip ng helmet. So, yun lang. Ito lang yung available nila nun. And then, it really looks good, no? So, dual visor pa to. Yan. Oh, yan. Breaker yung binili nyo, automatic dual visor yan. Okay? So, mamaya malalaman natin kung bakit isa tong blessing and a curse yung ating dual visor na no option. Okay? Yan. Baba natin yung visor. Yung free niya is clear. Walang iba kasi dual visor nga. So, clear talaga siya. And, meron kang mabibiling accessory nito sa kanyang visor na yung ang tawag nun? Yung parang one way. Yung one way. Basta yung hindi makita yung loob. So para siyang single visor lang. Pero mas pogi kaysa clear. Kasi hindi mo makita yung shape talaga ng helmet pag clear. Okay? And meron na din siyang pin lock. So yung pin lock na to, pwede maglagay ng anti-fog. Pero never ko siyang nalagyan ng anti-fog insert. So ayan. So at least meron kang option yun. Ayan, pin lock yun guys. Okay? And for the vents, meron siyang vent dito. Ayan, malaking vent, no? Malaking bukasan. And gumagana pa naman siya until now. Dito din sa taas, meron siyang vent. Ayan. So, ganyan. Medyo mahirap lang, no? Nakiklick yan into place, guys. Ayan. Okay. So, forward lock. Ayan, unlock. So, nakalagay dito, LS2. Ito sa likod yung exhaust niya. Okay? So, dito sa likod, meron tayong nakalagay LS2 Breaker. Wait lang. Focus dun sa breaker. Yan. So, okay, nakalagay LS2 Breaker, ICC mark, no? And ECE rating. So, very nice. I don't think this is DOT certified sa US. Pero sa Europe, meron siyang rating. Diba? And, kung bubuksan natin, yung kanyang strap is... Yeah, yung kanyang strap is... So, okay, yung strap niya guys is quick release. Ayan. So, quick release, no? So, very easy, no? Unlike the Arfa series na double D-ring. Pero, sabi nila, mas safe talaga pag double D-ring. Okay, ayan. So, hilahin mo lang yung latch na to. Ayan, so, pasok na tayo sa helmet. So, meron pa tong pads nito. And, isa sa mga hindi ko nagustuhan is that yung parang foam part dito sa mga strap niya. Nasisira, no, in time. So, really, nigga? Yung isa, tanggal na talaga yung yung locking niya dito. So, wala. Hindi ko na nilagay ulit. Pero okay lang naman na wala. And ito yung kanyang neck roll. Isa sa mga reklamo ko talaga sa dito na helmet is maingay. So, part of the reason why is that yung neck roll niya,
maliit or manipis, di ba? Kasi kung i-compare mo sa Alpha, malapad, di ba? So ito manipis yung ano niya, yung neck roll. So maraming hangin papasok sa loob. And although we do have leather here, yan, leather yan, guys. Okay, ito din, reflector. Tignan nyo na nangyari sa reflector. Yan, pag tumatagal, nababasa ng pawis. Yan, wait lang, focus. Yan. So, nababasa yan ng pawis, guys. Yan, mga kamotorista. Yan. And then, dito sa loob, for the foam sa loob, no? Well, sobrang malambot na siya ngayon. Okay, so matagal ko na itong ginagamit. Manipis lang yung foam niya, guys. Hindi siya yung ganun kakapal talaga. As expected, no? Yung bili ko nito around 5,000 pesos or hindi umabot ng 5. Parang ganun, mga 5K. So, dissenting helmet for 5K. Very rigid naman. And sa 1 year na gamit, okay na okay pa siya. Like, ginagamit ko pa rin siya until now. Okay? So, may kabigatan lang siya compared to the Alpha series. 'Di ba? So, ayan, times 5 naman. Times 5 naman yung talaga yung presyo ng Alpha. Ayan, guys. Nakailang drop na ako dito. And, ayan, ito lang scratch, guys. Kasi, pag meron tayong pilya, no, yung girlfriend ko na, wife ko na ngayon. So, ayan, yung helmet niya bumabangga dito sa side. So, yung nangyayari, nasa scratch to na part. Yung mga problema ka talaga sa matte helmets. Pag mas scratch, kitang-kita, no? Unlike yung mga glossy helmets. Yan, so nilagyan ko ng sticker. Shout out NCP. Ayun, NMAX Club Philippines, si Cebu. Yes, and yeah. Yan, scratches, normal thing, isang taon na tong helmet na to. Next is yung mga accessories, no? Nalalagay ko sa helmet. So, ito yung one of the accessories. So, kakabili ko lang nito. This is Hank. Okay, Hank. Ano to? Hank. Dito sponsored, guys. So, LS2 breaker specifically na mount sa GoPro. Kung gusto mag-motovlog, guys, ito yung bilhin nyo. And, ito, mic. So, pang GoPro na mic to, guys. Ayan. So, focus. Ayan, mag-focus. Ayan. Basta mic to sa GoPro. So, yan. Boya nga pala yung brand nito. Okay? Meron din tayong intercom. So, ito yung intercom natin. This is the Freedcon T-Max. Ito yung mga China na intercom na sobrang for the price na 2.5, sobrang sulit talaga, guys. Kung gusto niyo mag-usap-usap sa mga grupo ninyo, kung mayroon kayong mga T-Max, di ba? Pwede kayong mag-connect up to 6 riders. Okay. Napakagandang add-on. And isa sa mga problema ko nito nung in-install ko to. Okay? So, kailangan ko mag-cut dito kasi napakakapal ng plastic niya dito, guys. So, mahirap ilagay yung traditional na mount ng T-Max. So, a little bit of modification is needed. And yung maganda sa LS2 breaker is that meron ka ng inserts para sa speaker pockets dito sa helmet. So, ayan. So, I think that's it, guys. This is the helmet and try natin isuot. Okay. So, isuot natin. Yan. So, as you can see, hindi na siya masyado masikip. Nung bago pa ito, guys, sobrang sikip. Okay, nag-worn in na talaga siya kasi matagal na itong helmet na to sa akin. Yan. And then, sarado natin yung visor. So, yan yung look niya. Left, right, and the back. So, poging-pogi itong helmet na to. No? Tapos, ibaba natin yung visor. Ayaw. Yun. Yan. Solid, diba? Pag-visor. Woo! Nice. So, there's something about matte black helmets, guys, na gustong-gusto ko. So, ayan siya. Ay, hindi na makahinga. Yan, sa atin. Wow. Nice. Ayan, guys. So, this is the first helmet, no, na sabay na binili ko sa NMAX. So, very happy naman with it. And ito yung sticker ko, Motorista Adventures. Yan, and still, I'll be using this one from time to time, lalo na meron tong mount, no. So, yung HJC natin, wala pa siyang mount.
So, ayun. Yes. So, I think that's it, guys. Ito yung ating LS2 breaker review. And if you have any questions regarding the LS2 breaker, let me know down sa ating comments. And maraming salamat sa pag-view ng video na to, guys. Please support this channel. Like, share, and subscribe para mas magre-review pa tayo ng mga gamit pang motor, di ba? And then, siguro naman, motovlog sometimes. Really, so, thank you guys for watching this video. This is Adrian. You are watching Motorista Adventures Motovlog. And I'll see you sa ating next programa or video. Bye-bye!